ka ng maiga ah. Buka ng ganun. Tingnan mo minsan sa ano day, kabayan. Itat mismo? Baka mayroon. May nabibili naman jungle bulo ah. Sa ano? Sa superstore. Mayroon sa ano? Sa Sa Canadian. Bianca Amor. Oo. Sa Bianca Amor. Tingin ka doon. Di ba Diretso parang lang ano? siya. Ano tayo nung last weekend? Ano? Diretso. Diretso lang siya na ano. Oo. Wala, yung hindi ganun. matulis yung dulo. Hmm. Diretso. Jungle bolo tawag doon eh. Pwede siya. Hahasain mo na lang kasi mapurol. Lilihahin mo. Grinder Grinder. para tumalas. Ganyan lang pala ako. Hilahin mo na yun di. Okay, palitan natin tong tent.
ginagawa. Lagyan mo lang ng ano, ng sauce palabas yung patrolin yung naman yung salmonete. Sabi ang kamay. Sumilamig. Yan, natuto. Mag-comment kasi pag sa probinsya tayo, wala tayong pera.
Hindi pa, bukas pa yung mga Pilipino. Labas, labas. Dito mo iba to. Ano mo sapatos? Chinelas? Tapos iba ko. Lagay mo lang doon. Diyan lang muna. Lalabas ko sa ano yung iba. Pulo pa. Daming tubig.
Pumunta ka sa akin. Di ba tatlo tong tubig? Hindi na kasi basta magkakasya lang sa garbage bag.